Mayor Joy Sotero ya kang padaraman ite. Nagpasalamat gid ako sa ating gobernador at provincial government na nagtuturo kang sinakong kapugas kay imo kang ating pinalangga Congresswoman Lauren Legarda kag ang inyong mayor ang bata ng Banwa kang Balderrama na ang tanan nga pumululo sa Banwa kang Balderrama makabaton kang isang kasako nga bugas regardless of yung status wala pinilian imo nang ikaw o manggaranan tanan makabaton kang sa kasako nga bugas kaya ang mura ang tumisa natin sa Banwa kang Balderrama tanan apektado kang COVID-19 wala pinapili tanan makabaton doon na salamat ko sa ating Congresswoman Lauren Legarda. Ako si Roland Bautista Mon, kalangga nga gobernador kung sa atin, kalangga nga mayor kung sa mga kaimaw. Salamat si Roland Bautista. Salamat ni Carmenio pag-uwi. Salamat ako kay Mayor, kay Loren Cardiao, kay Loren Legarda nga gitugan ako sa kasako ng bugas. Akan ngaran si Macario Samco Toledanes. Nagpasalamat kita ko kay nakabato na ko kang pagpalangga ng ating gobyerno pagi kay Inday Loren kay Loren Cardiao kang labis sa tanan ang ating pinalangga ka mayor nga si Mary Joy Sotero kang ang aking migo nga si Larry Pitinglay. Nilpa Tamundi, yung Barangay Buwangan. Salamat ako kay Loren Cardiao, kay Loren nga nakalatong kami kay Bugas nga Santako, kay Mayor nga Piro, salamat din ako. Sa mga business boarding, salamat. Ako si Felipe Benito, sa Sintasico. Nagpasalamat sa buling ni Gobernador ni Congressman ni Lauren Legarda. Ang si Mayor, Romero. Dulu selamat sa bulig yun. Ako si Chariming Bergais, Muluyo Kabuluangan Dos. Durog nga salamat sa bulig nyo nga bugas kay Gobernador nga Rodora Cardiao. Durog nga salamat kay Lauren Legarda at kay Mayor nga Joy Roquero. Durog nga salamat sa inyo nga bulig. Ako si Ginalyn Tamundi, akan nga bana si Blas Valdez Jr. Pasalamat ako kay Lauren Legarda, kay Loren Cardiao, kay Mayor nga Mary Joy Sotero. Ang sa kasako nga bugas nga Paul Gidya nga public kinamot kay may COVID. Pag-receive ang kampi na Ricanao di salamat ka mga bugas ang ginutulong naman. Suporta sa mga nguyo kay mga daw na ito nandang pangabihan. Ngunit nakagawa tungkol sa COVID. Kaya ako liwat nagpasalamat sa bulig ng Alis Babaw sa gobyerno.